President Duterte. Uusap kami sa telepono. Nag-usap lang sa telepono. Can you share us kung ano na pag-usapan ninyo? May binanggit ba siya about VP Sara or the KOJC? Hindi, sa KOJC, meron na siyang statement doon. So, alam niyo naman yung statement niya. Yun ang posisyon niya. Kay Inday Sara, wala siyang binanggit. Alam niya naman, kaya-kaya ng anak niya yun. Kaya-kaya niya. Pero ang katotohanan dyan, all these things are orchestrated. Political lahat ito. Kasi talagang ang target nila, mga Duterte. Because in 2028, ang pinakamalakas na kandidato sa Panguluhan, si Inday Sara. Yan. Kaya nga, if you remember, as then Chief Presidential Legal Counsel and spokesperson of the President, previous Duterte, in-advisean ko sila, tumakbo kayong dalawang presidente at vice-presidente. I was the one who launched the Duterte tandem. At napakataas ng kanilang rating nung nakarang halalan. Kasi ang talagang mataas na rating doon si Inday Sara. Pero for personal reasons, bumaba siya. Alam ko ang dahilan, pero siyempre in confidence yun. But nag-slide siya at nag-alyansa with the Marcoses. In fairness to Bongbong Marcos, ayaw niya naman maging presidente. Ang gusto lang niya, busy. Kaya lang nga, since wala nang tatakbo, ayun. And the reason why, magagalit sa akin yung grupo ng Marcos, pero ang katotohanan, kaya nanalo siya. 5 ang kandidato sa Panguluhan. Lacson, Lenny, Isko, Pacquiao, and Bongbong. Yun ang 4 na binanggat ko, maliban kay Bongbong Marcos, tinitira si Duterte. Di ba? Lahat sila tumira kay Duterte. But not Bongbong Marcos. He kept quiet. In fact, pinupuri niya si Duterte at sinabi niya, pag siya nanalo, he will continue with the policies. So kung kayo mga Duterte, saan kayo pupunta? Di syempre pupunta na kayo kay Marcos. Lalo pa, nandun pa yung anak. Kaya siya nanalo. Pero kung itong 4 na ito, hindi bumanat kay Duterte, ang magandang laban nila, equal ang laban nila. Kasi pipili ang tao. Ngayon, since umalis si Inday at nag-ambisyon naman itong si Martin, una tinanggal niya si Arroyo, siyempre nag-react naman yung kaalyado, umalis siya. That started the whole hula-baloo about this. Tinarget nila si Inday, kaya pumasok na dyan, after targeting Inday ng confidential funds, binanata na si Digong. After Digong, pinasok na si Pastor Kibuloy. Kaya yan ang senaryo. Kailangan talaga kasi gibain nila ito habang maaga pa. Otherwise, may problema talaga sila. Can you share us kung ano na lang yung napag-usapan po ninyo ni Yung President? alin? Kung ano na yung pag-usapan ninyo sa telepono? Well, ang pinag-usapan namin, yung sabi ko, papatawag ka daw. Although, sabi ko, hindi naman obligado kasi sinabi nila na, if you want, you can come or not. Pupunta ka ba? Sabi niya, paano naman ako pupunta roon? Yung congressional meeting, hindi naman tunay na hearing yan. They violate your rights. You cannot even speak. If you speak, they will stop you from speaking. Useless yan. Hindi ako a-attend. Sabi niya. If napag-usapan niyo po yung possible Senate run ni former President Duterte for 2025? Hindi ba sinagot niya na yun? Kasi sabi ni Inday, tatakbo yung 3 anak niya. Hindi ba? Sabi ni Inday Sara yun eh. Pero sir, may affirmative reaction na po from the former President himself. Ang reaction niya nga, di ba? Nung nag-press con siya, sabi niya, kayo naman, nagpapapaniwala kayo sana kayo, nilalaro lang kayo, naniwala naman kayo. Ako, ang advice ko sa kanya is this. Sabi ko, Mr. President, ang advice ko sa iyo, tumakbo ka munang mayor. Dahil kung ayaw ni Basting tumakbo, kailangan mo ang Davao. Pakita mo na you're leading that. Kasi yung Nograles, sinisira siya ng mga Nograles, mga walang utang na loob. Pakitapos niyang bigyan ng posisyon, pakitapos niyang hindi ginantihan ng ginagawa sa kanyang paglapastangan nung nabubuhay pa yung ama. Yun, niyayari siya ng gusto.
Sabi ko, tumakbo ka mayor. And then, sa 2028, mag-resign ka, tumakbo kang vice president ng anak mo. Pag Duterte, maniwala ka, lahat ng mga kaalyado mo na bumaliktad lahat, babalik sa iyo yan bago magkaroon ng halalam. Bakit? Kasi sigurado kayong panalo. Napakalakas niyong mag-ama. Walang makakatalo sa inyo. Kahit ano pang gawin. If you notice, hindi ba nag-alyansa lahat? Nag-alyansa lahat ng mga partido eh. Ha? Lahat ng partido ng mga dati niyang kakampihan. Ang kalaban, magiging kalaban, PDP laban. Pero when he ran for the presidency, wala siyang kakampi. Walang gobernador, walang mayor, except for one, Governor Amante, walang barangay kapitan. Overwhelming. Kaya sabi ko, panalo ka kasi ang record mo speaks for yourself. Pati si Inday. Ang Pilipino, maniwala ka, hindi ka iiwanan ng Pilipino pagdating sa halalan. Kayong mananalo. Kaya magbabalikan lahat yan kasi alam nila mananalo kayo, o di, delikado na naman sila. Definitely, yan ang politika. Whether we like it or not, that is the culture. Wala ka na magagawa niyan. Sir, ano po reaction ni former President Duterte dun sa advice niyo na tumakbo siya as Vice President in 2028? Sabi niya, sige. Sige, sabi niya, ituloy mo yung advocacy mo ng Duterte, tingnan natin. Ganun naman yun. Hindi niya sasabihin sa'yo. Ever since, kahit na, di ba, ako nagpatakbo sa kanya, it took me 10 years, di ba? 10 taong ko niligawan niya, buwinisit. Ayaw niya nga talaga. Hanggang sa last minute, di ba, ayaw mag-file. Gumawa na naman ako ng paraan hanggang finally, napa-oo ko. Ganyan ang mga Duterte. Hindi mo malalaman kung ano ang gagawin nila. Sir, accurate to say at least na the former president is at least considering. Accurate yun, sir. Fair to say that one? Hindi. Not considering. He is open to any possibility. Tandaan nyo, nagsalita siya. Ako gusto ko na magretiro, pero napipersa ako lumabas eh. Dahil sa nangyayari sa bansa. O yun ang sagot ko sa tanong mo. Pero ako, kung ako tatanungin, talagang dapat tumakbo sila. Yan lang ang magiging solusyon sa lahat ng problema ngayon. Pero, opo. So, attorney, sinabi niyo kasi you advise former President Duterte na tumakbong mayor. So, Initially, so ano pong sagot niya doon? tingnan natin. Hindi, gusto niya nga ako patakbuhin niyang mayor eh. Pambira Pero ka yung naman sa ako, anak kahit po na niya- buhay ko rito sa Quezon City, tatakbo pa ako doon. Kay Baste naman po, ano naman po yung plan doon? Wala eh, si Basti wala naman sinasabi eh. Ang alam ko noon, ayaw niya maging mayor. Napuwersa lahat, kasi hindi naman talaga siya mahilig sa politika. Pero sa mga nangyayari, baka nagbago na rin ang isip, baka tatakbo na uli. Either tumakbong mayor o tumakbong senado. Pero ako, kung tatakbo yung 3 senador, mananalo lahat yun. Sir, hindi pa interesado batay dun sa sagot ni Presidente na bumalik siya sa pagiging mayor. Tama ba? Wala, basta open lang siya sa lahat. Hindi mo siya mako-corner. He will never tell you. Ganun yan. Magre-respond lang yan kung may clamor. Pag may clamor, kasi I remember nung di ba, hindi na siya nag-file ng certificate of candidacy. Meron kami nga atin na premiere night dyan sa Mega Mall. Kasi, nung hindi na siya nag-file, wala nang pag-asa. Tinawagan ko siya. Pag kami dalawa nag-uusap, ang tawagan namin, padre. Sabi ko, pwede ba pumunta ka rito sa Maynila? This was 1 week after sinabi niya, hindi na siya nag-file eh, ayaw ko. Sabi niya, anong meron? Sabi ko, birthday ni Doktora, ni Selly. Pupunta ako dyan. Yun ang aking palusot. Actually, kasi mga November 27 yun eh. Yung birthday ng asawa ko, November 1 eh. Sabi ko, punta ka ha? Oo, punta ako dyan. Pagkatapos sabi ko, pag nandito ka, makikiusap ako, kung pwede lang.
pwede ba kausapin mo yung mga, may imbitan ako mga bilyonaryo kong kaibigan. Kausapin mo lang. Kasi ang gusto ko, kausapin ng mga bilyonaryo, suportahan siya. Kasi hindi siya tumatanggap ng pera eh. Ayaw niya tanggapin ng mga ano. Pwede ba ako, imbitahan ko sila? Oo. Madalit sabi, dumating. Siyempre, naganda ako birthday party. Unang hinahanap niya yun, nagbe-birthday. Nasaan si doktora? Sabi ko na sa clinic. Ito sa clinic, kala ko ba? Hindi, pupunta yon. So, tinawagan ko yung asawa ko. Pambihira ka naman. Mabubuking ako ni Rudy rito. Punta ka na rito. Dumating siya. Pero after 15 minutes, umalis na yun kasi may clinic eh. Madaling sabi, nang dinner, kinausap niya yung mga bilyonaryo doon. Nung matapos sila mag-usap, tanong ko doon sa mga bilyonaryo, ano sabi ni Digo? Ang sabi namin sa kanya, Mayor, just say, you might reconsider. Yun lang announcement ang hinihingi namin sa'yo. And we will pump in 1 billion campaign funds for you. Anong sagot? Wala, nag-smile lang. Madaling sabi, nung matapos yung dinner, sabi niya sa akin, Sal, meron tayong premiere night, tayo kaibigan mo si... basta may kaibigan akong kliyenteng artista. O, di punta na tayo, di pumunta kami. O eto, kung bakit hindi pa pwedeng hindi siya tumakbo. Hindi ba sa Mega Mall may parking? Papunta doon sa mga cinema. From the parking, it will take you only 5 minutes to walk. O, tanongin niyo ako, pag-park namin, ilang minuto kami bago kami nakarating sa cinema. Took us 1 hour and a half. From the parking, ayaw siyang paani ng tao. Ganun talaga Sir, tumakbo kayo. Sir, 1 hour and a half. Sabi ko sa kanya, binulong ako, kita mo na, nagdeklara ka na hindi tatakbo, hindi ka nag-file. Tingnan mo ang tao. Bakit, Sal? Bakit? Panahon mo na kasi. Hindi mo po pwedeng tanggihan yan. Maniwala ko. After 1 hour and a half, nanood na kami. Nagutom kami. Alis na tayo, paalam tayo. Ganon din. Paglabas niya, another 1 hour bago kami nakaalis sa Mega Mall. Ganon katindi talaga ang tao eh. Kasi nga, kakaiba siya eh. Ang masa sa kanya, ang feeling nila, parang sila. Diba? Nagmumura. Prangka. Tsaka wala siya kasing bagahe. Wala siyang agenda.